ko. Nag-chat lagi ko, nag-chat. Nag-chat lagi ko, nag-chat. Chat ko ni ma'am. Hi guys. Chat magugot. Ini mangkot. Oh. Lag na sigari. Babaw. Satu. Satu. Ako kayong boat. Ito lang sa entrance doon sa. Oh, entrance ulit rin. Thank you. Hello sa mga guys ha. Tiri dong, dong. Tiri dong.
Init noon. Bingaw pa kayo eh. Wapit mga tao. Ka? Ano sa pikas ba? May slide na nandun. Uy, Mawalan. Dali,